And today guys is Memorial Day, so kasagaran mga tao dire guys kay mag-barbecue. Hi guys, welcome back to my channel. And today guys is Memorial Day, so kasagaran mga tao dire guys kay mag-barbecue. So kami naman ngayon is mag-barbecue. As you can see, the burger is barbecue guys. Dahil yan ang mga traditional dito sa Amerika kapag Memorial Day mag-barbecue sila guys. So tara, mag-barbecue ta guys. Maybe later I clean up this. So tingnan nyo ang mga damo dito oh. Ang lalaki na. Yan. Ang daming damo. At saka si daddy nagmumuwing today. And yan, maganda ng tingnan. Yan. Nagmumo siya kanina. At ako nagliligo. Yan guys. At saka dito rin guys ang aming lilinisin. Yan ang paas ng mga damo dito guys oh. At saka doon sa kilid ng bahay. Ano, sa giliran ng bahay doon guys. Taas na. At saka ang aking mga tanim-tanim dito guys. Yan ang aking mais. Yan, laki-laki na. Yan. Mga May 3rd. So yun na. Ngayon is May 18. Yan. At saka dito, saka ang green beans. Mayroon din cucumber, oh, maliliit pa. Yan oh, cucumber yan. Maliliit pa. So yan. So tingnan nyo sa gilid ng bahay guys, ang lalaki ng mga damo dito oh. Yan. Dahil mahirap, ang daming damo, gahi siya bubunutin. Yan ha, ang laki na. Yan guys, magluluto na tayo ng hamburger. So mag hamburger cooking naman tayo. Yan, turn on ko rin to para ma-start na to. Here, oh, yun oh, open, oh this open, and dito close. So para magsa-start na to. Saka dito lagay natin sa middle. Yan, yan din. Yan. Saka para ma-light. Yan. Yan guys. Mayroon ng kalayo guys. Yan. Painitin natin. Tingnan nyo ang bundok. Mayroon pang snow. Maliliit na lang pa. Malalamig pa rin kahit Mayo 18 na. Hindi kasi ako sanay sa lamig. Ito, nagjo-jacket ako but nag-short pants naman. Tingnan natin. Ito, nilinisin ko. Guys, so linis na. Maghintay na lang tayo ng 350 to para init na init.
kasagaran sa mga tao day guys kay mag-barbecue basta Memorial Day. Dahil holiday kasi guys. Okay guys, parang maglilinis na ako guys. Yan. Yan. Naglilinis pa ako dito guys. Samahan ninyo ako guys para maglinis tayo. Gabuti ng sagbot guys dahil umuulan kasi. Aging adlaw umuulan kasi guys. So yun, hindi na masyadong gahi. So yun nagluluto si daddy ng hamburger. Yan, kay ako naglilinis ng bakuran. Yan RJ, nagsa-soccer. Nagsa-soccer si RJ. Ready? 1, 2, 3, go! Wow! My goodness, it's so hard that RJ. Boots, too, mud boots. Yeah, it's okay. That More sneakers, I bet it. You can be a superstar on the second grade. you like that RJ? You be a superstar? Superstar RJ? Wow! That's good RJ. Yeah. No, look at that burger. There he is. Not yet cooked that, Hannah. It's almost. Oh. There, honey, because it's hot but in the other side, honey. Compare that in the other side. I need some back. Yeah, there. Better there because hot. You can all burn over your bread. Okay, it's hot there, hot there. Yep. There you go. Touch the wood. You tired now? Are you tired now, RJ? It's cold, RJ. That's always running. It's cold, RJ. Okay, maglilinis na ako dito, guys. Dahil hindi ko pa natapos ang aking... You didn't make a cucumber? Yeah. I clean up, honey. There you go, superstar. And there is... Hindi pa natapos ang aking paglilinis guys dahil ang gabi na 9:30 ng gabi dito guys. Ito ang aking nilinis guys, yun. Yan. Doon guys, wala pa natapos yun. Yan, doon. Likod ko. Budlay ng tigulang na. Sakit ng likod guys. Kung nakarelate kayo dito sa pag-ubo na, comment below para let us know kung ano ang masasabi ninyo. Ito ang damo. Walang linis-linis from the winter until now. Ngayon lang nalinis guys. So yun
tatapusin siguro ko to tomorrow or kapag may time. So hayaan na lang na ganun. Dahil gabi na guys, so tingnan nyo, maligid. Yan guys. I can tell if you can see the view. Yan guys. Pasok na ako sa loob guys dahil gabi na. At saka nagutom na ako sa paghinuna dito. Ang mga lakihang mga damo. Yan ang kapaligiran. Mayroon ng mga mosquito. Oh. Nakita nyo mga mosquito. So papasok na ako guys. Saka ginutom din ako sa pagbubunot ng mga damo. Yan. Here guys, the burger. Here is, okay Ajay. Yep. And here is the cucumber, daddy. Inakat oh. Anyan. Ang burger guys para sa dinner namin. At si daddy tapos nang kakain, ako wala pa. Ayan guys. Kain tayo guys dahil gutom na ako guys. At saka mayroon din dito ang beans. Hindi makalimutan ang beans. Ayan. Ayan ang beans guys. Ayan. Kain na ako guys dahil gutom na guys. Okay guys, that's it for now. Bye bye. RJ guys, here's RJ.